Mga kabukid, yan, mayroon tayong saging ditong overripe mga kabukid. Gawin natin to sa ating ipiprito. Yan mga kabukid. Para di masayang yung saging natin na overripe mga kabukid. Tapos natin to durugin tong overripe na saging mga kabukid. Atin ang haluan ng yan mga kabukid. Ating haluin mga kabukid. Hindi na to nilalagyan ng asukal mga kabukid kasi tamis na tong saging. Marami yung saging natin, hindi na kailangan lagyan ng asukal mga kabukid kasi matamis na naman to mga kabukid. Gawa ng saging to, ang dami ng saging. Kunti lang yung ating corn flour. Tapos na natin haluin yung corn flour at saka yung ayun mga kabukid, lagyan natin to ng dahon mga kabukid para hindi siya masunog mga kabukid, at saka para din hindi siya dumikit sa kawali. Yan mga kabukid. Ganun lang kadali, baliktarin mga kabukid kasi hindi na siya didikit kasi siya may dahon nga kabukid diba? Easy lang siya gawin mga kabukid. Kailangan natin may paraan talaga ang gagawin mga kabukid para din mga kabukid. Luto na, atin na itong hanguin mga kabukid itong isa. Lagay natin ito dito. Ayan mga kabukid, luto na. Ito naman ako prepare na natin dahan sadya mga kabukid. Ayan mga kabukid, yung una lang talaga yung kailangan nating lagyan ng kabukid. Hanguin natin itong isa pa. Kaplat mga kabukid. Mga kabukid, tanggalin natin itong dahon. Mga kabukid, naluto na lahat mga kabukid ang ating saging overripe with yan na mga kabukid, kainan na mga kabukid.